Hello everyone! Welcome po sa live natin. Finally, nakapag-live po ulit tayo. And kapag, for example po, hindi nyo naririnig yung boses ko or medyo hindi clear yung boses ko, please mag-message po kayo dito sa live chat po natin para malaman ko kung may problema sa mic ko. So ayun nga, welcome po sa Roots Travel and welcome sa live natin. And kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, please mag-subscribe po kayo kasi I think hindi po kayo makakapag chat sa live chat kapag hindi pa po kayo nakapag-subscribe. So mag-subscribe na po kayo. And now, as you can see po sa title po ng ng topic natin ngayon is about sa Philippine immigration travel requirements. So, actually marami na akong na-share ng mga information about this topic, pero matagal na yun ng mga videos. And ito po yung update natin as of September 15, 2025. So kung meron po kayong mga questions, again, i-message na lang dito sa live chat natin and itatry ko po talagang sagutin yung mga questions niyo hangga't sa kaya ng kaalaman ko. So let's start. Teka lang, gusto kong mabasa niyo din yung disclaimer natin kasi para walang problema. So ayan. So itong mga shine-share ko po na information is based sa experience ko, experience ng clients ko, and ng mga viewers ko na nagshi-share po ng immigration story nila. So hindi po ako immigration lawyer or officer sa immigration mismo. So hindi po ako nagtatrabaho sa immigration and hindi rin po ako affiliated ng any government agency natin dyan sa Philippines. So as in personal experiences lang po talaga itong mga sinishare dito sa channel ko. So ayan. So let's start. So ano-ano nga ba yung mga possible requirements sa Philippine immigration? So para po sa mga first time mag-travel, as in first time pa talagang mag-travel international. So bago po tayo makakasakay ng eroplano ay dadaan po muna tayo sa Philippine immigration. International po ito ha. Kapag domestic lang naman, within the Philippines lang, hindi natin kailangan dumaan sa immigration. Pero kapag international na, sa ibang bansa na tayo lilipad, kailangan po talaga natin dumaan sa immigration. So ngayon, and sa Philippine immigration po ay meron pong inspection na mangyayari. So, titingnan nila, i-check nila yung travel documents natin, kung legal ba ito, or baka fake, or kung tayo ba ay magiging tawag niyan, magiging victim ng human trafficking or any illegal issues sa ibang bansa. So yun po yung chine-check ng immigration. Kaya wag na wag po talaga kayong magdadala ng mga fake documents dahil makikita po yun ng immigration. And kapag once na nakita nila yun na meron kang dalang fake documents, ay talagang malaking problema po yun siya. So ngayon, eto na nga po yung travel requirements. First ko pong i-share sa inyo ay para po sa mga tourist or visit. Kapag for example po yung travel nyo ay for tourism lang, magtutour lang kayo sa ibang bansa, or meron kayong i-visit na relatives or friends. So, eto po yung mga travel requirements na dapat nyong i-prepare para sa Philippine immigrations. So, para sa Philippine immigration. So, first po ay yung passport, of course. Hindi po tayo makakapag-travel ng walang passport. So, dapat valid po siya for at least 6 months pag-uwi niyo po sa Philippines. And then, visa, kapag kailangan po ng visa sa bansang pupuntahan. And then, itong round trip flight ticket. So, hahanapin po itong round trip flight ticket kapag
short stay or short term lang po yung pag-travel natin. For example, magtu-tour lang kayo ng 10 days or for example, magvi-visit kayo sa relatives niyo for, like 3 months, 2 months, gano'n. Short stay lang talaga siya. Then kailangan niyo po talagang maghanda ng return ticket to confirm na kayo ay uuwi talaga ng Pilipinas after ng stay niyo sa ibang bansa. Pero kapag long term na, for example, visa D yung hawak niyo, for example na lang, spouse visa, yung pathway na yun siya na mag-apply kayo ng residency sa ibang bansa, hindi niyo na kailangan ng return ticket. So, okey lang na walang return ticket kapag long term or long stay yung purpose niyo sa ibang bansa. Ngayon yung hotel booking naman and invitation letter. So, hotel booking, kapag kayo po ay mag-i-stay sa hotel, kailangan meron kayong confirmed na hotel booking. Pero, for example, kapag, mag-i-stay kayo sa kakilala niyo or sa relatives niyo, doon kayo mag-i-stay sa bahay nila, kailangan meron po kayong invitation letter from them. Dapat, nakapirma po sila sa invitation letter. Nakalagay doon na, sa kanila kayo mag-i-stay, yung personal information nila, pangalan, saan yung bahay nila, and nakalagay doon na mag-i-stay kayo for how long. Dapat nakalagay din doon yung information kung hanggang kailan kayo mag-i-stay sa kanila. And then, pirma nila. So itong invitation letter, okey lang po ito na, scanned copy, yung i-send lang sa email. So walang problema po, hindi po ito as in kailangan talaga na original. So invitation letter po itong na-mention ko ha, iba din po yung affidavit of support. So, ime-mention ko din po yun siya later on. And then travel insurance. So itong travel insurance ay optional. Hindi po ito siya talagang necessary na meron tayong travel insurance. Pero as in, tinawagan ko ang immigration before nung first time kong mag-tourist, tumawag ako sa kanila and nagtanong ako kung kailangan ba ng travel insurance. So ina-advice po talaga nila ito. Lalo na sa mga senior citizen na magta-travel. Pero hindi ito siya talagang as in required. Pero alam niyo, ina-advice ko na mas maganda na meron tayong travel insurance kapag magta-travel tayo abroad kasi hindi natin alam ang mangyayari sa atin during our trip, during our stay sa ibang bansa. Para wala tayong maraming isipin, mas okey na meron tayong travel insurance. Actually, hindi naman gano'n kamahal itong travel insurance. Magdedepende lang po kung how long kayo mag-stay sa ibang bansa, gano'n lang din yung coverage ng travel insurance na bibilhin niyo. So, ishe-share ko po sa comment section kung saan kayo puwedeng bumili. Kapag for example, nasa Philippine Immigration na kayo and then biglang, maghanap ang immigration ng travel insurance, puwede kayong mag-purchase online. And then makukuha niyo na agad yung policy certificate. So wala po yun siyang problema kapag, for example, sa immigration na hinanap sa inyo. And then, dito na po tayo sa proof of financial capacity, of course. Kailangan po natin ipakita sa immigration na kaya natin suportahan yung travel natin international and financially. Kung meron ba tayong, sapat na pera para sa travel natin. So ayan, kailangan po natin magpakita ng bank certificate and bank statements kapag self-funded. So ano nga ba itong self-funded? Ito po, ang self-funded po kapag kayo mismo lahat gagastos sa ticket, hotel, and lahat ng travel expenses. Kapag kayo lahat yung gagastos, self-funded po ang tawag diyan. Pero kapag for example, iba yung bibili ng ticket, for example, iba yung nag-book ng hotel.
iba yung nagbayad para sa hotel. So, matatawag na po yan na sponsored. Meron kayong sponsor. Pero kung kayo mismo lahat yung gagastos, self-funded po ang tawag diyan. So ngayon, itong affidavit of support, saka po ito hahanapin sa Philippine Immigration kapag sponsored ang travel. Kapag hindi kayo yung bumili ng ticket or kapag hindi kayo yung nag-provide ng accommodation. And kapag for example, kayo yung bumili ng ticket, kayo din yung nag-provide ng hotel, pero hindi enough yung financial capacity niyo to travel. For example, unemployed kayo sa Philippines. So, mas maganda na meron po kayong affidavit of support kasi mataas po yung chance na hahanapin ito sa inyo. Kapag kayo ay unemployed, walang work, walang business, as in wala kayong source of income sa Pilipinas, and hindi kayo yung bumili ng ticket or merong iba gumastos para sa travel niyo, then kailangan meron po kayong affidavit of support. And kapag sponsored po kayo ng relative niyo from 2nd up to 4th degree. So, sino-sino ba itong nasa 2nd up to 4th degree? So, kasi ang sa 1st degree po, yun po yung spouse, yung asawa natin, yung anak natin, and yung parents natin. Yun po yung 1st degree relative. So, kapag dito po sa 1st degree relative yung sponsor niyo, hindi niyo na kailangan ng affidavit of support. For example, asawa niyo yung sponsor niyo. For example, kapag anak niyo yung sponsor niyo. Kapag, parents ang sponsor niyo, hindi niyo na kailangan ng affidavit of support. Mataas yung chance na hindi na kayo hahanapan ng affidavit of support. Pero maghanda kayo ng proof of relation sa sponsor niyo. For example, kapag asawa, maghanda kayo ng marriage certificate. Kapag anak or parents, maghanda kayo ng birth certificate. Pero itong affidavit of support ay posible talagang hindi nahanapin. Pero kapag 2nd up to 4th degree na, for example, kapatid or pinsan, tita, tito, kapag doon na po belong yung sponsor niyo, kailangan niyo na pong mag-provide ng affidavit of support kasi mataas po yung chance na hahanapin po ito sa inyo sa Philippine Immigration. And ang mahirap kasi sa Philippine Immigration kapag naghanap sila ng isang document and hindi niyo maipapakita, yun na po yung, possible mangyari na ma-offload kayo. Hindi kayo i-allow ng immigration na makaalis ng bansa hangga't hindi niyo na-comply yung requirements na hinahanap nila. For example, hanapin itong affidavit of support. So, kailangan ma-comply niyo po itong affidavit of support para magkaroon kayo ng chance na makaalis. So, ganun po yung possible mangyari. And then kapag, sponsored po yung travel, kahit na meron kayong affidavit of support and guarantee, mag-provide din po kayo ng proof of relation niyo sa sponsor. For example, kung ang sponsor niyo ay boyfriend, girlfriend na nasa ibang bansa, so mag-provide po kayo ng proof of relationship. Mga photos together, chat conversation, or proof of remittances pwede din ipakita sa immigration. And then, copy ng ID ng sponsor niyo. Either passport or any valid ID nila. Copy lang naman. Pwede niyong i-send via email, scanned copy, okay lang po yun siya. So itong affidavit of support, kailangan po ito original. So, original, meaning kailangan po ito ipadala talaga sa inyo via courier. Kasi ang magpa-process po nito is ang sponsor niyo. For example, nasa ibang bansa ang sponsor, kukuha po sila ng affidavit of support sa Philippine Embassy, kung saang bansa man sila. For example, kung nandito sa Germany yung sponsor niyo,
So, kukuha po yung sponsor niyo sa Philippine Embassy sa Berlin or sa Frankfurt. So, sa Philippine Embassy po ito siya kapag nasa ibang bansa. Pero kapag nasa Philippines ang sponsor, local lang, yung sponsor nasa Philippines lang or kasabay niyong mag-travel from the Philippines to abroad, puwede po silang magpagawa sa lawyer diyan sa Philippines, sa public lawyer, and then ipa-notarize. So, ang dami kong nare-receive na mga questions, almost the same, kung saan ba daw kukuha ng affidavit of support kung nasa Philippines lang naman yung sponsor. So, magpagawa lang po sa lawyer and then ipa-notarized. So, ang daming nag-share din sa akin na nag-travel sila kasama yung sponsor nila, lalo na kapag buong pamilya yung mag-travel and then isa sa kanila yung mag-i-sponsor sa lahat ng travel expenses, hindi na sila hinahanapan ng affidavit of support. Kapag buong pamilya, yun yung, napapansin ko sa mga nagse-share sa akin ng experiences kapag kasama nila yung pamilya nila na mag-travel, hindi sila hinahanapan ng, affidavit of support. Kapag as in hindi lang dalawa, like as in tatlo or four family members kayong mag-travel, possible na hindi nahanapan. Pero mas okey pa rin talaga na mag-ready kayo nito. Kapag for example yung lawyer sa Philippines ay wala silang idea kung ano ba ang nakalagay dapat sa affidavit of support, meron po akong video sample ng affidavit of support. Puwede niyo po yun siyang ipakita sa lawyer para meron silang idea kung anong ilalagay doon. Anyway, ang dapat lang naman, na information na nakalagay doon ay, like to confirm na sila yung magsu-support sa inyo, sila yung bibili ng ticket, lahat ng travel expenses, sila yung mag-shoulder. And then, also, ilagay doon kung ano yung worth nila, magkano yung sahod nila, and then pirma nila. And then ipa-notarize niyo. Yun po yung, importante na mga information na dapat nakalagay po doon. And ngayon, itong proof of occupation. So, common itong itatanong ng immigration sa inyo. May trabaho ka ba dito sa Pilipinas? May trabaho ka ba dito? So, kapag depende na lang kung ano yung isasagot niyo, kung ano ba yung occupation niyo sa Philippines. So, for example, kung, isasagot niyo na meron po akong work, nagwo-work po ako dito. So, kailangan niyong maghanda ng proof na talagang nagwo-work kayo sa Philippines. So, ano-ano ba yung mga dapat ihanda as proof na kayo ay merong trabaho? COE, ito po yung Certificate of Employment. So, siyempre dapat meron po kayong certification from, from your employer na talagang nagwo-work kayo sa kanila, ano yung role mo doon, ano yung job description mo, magkano yung salary mo, and then pirma ng employer. So, and then puwede niyo din pong ipakita yung company ID. So, sa mga, hindi ko alam kung napanood niyo yung na-share ko na video about sa, na-offload dahil yung company ID niya walang picture, pero parang dinikit niya na lang yung picture niya para magkaroon ng, photo yung company ID niya at nagkaproblema po siya sa Philippine Immigration. Kasi nga yung parang tinapak or parang dinikit niya lang yung photo niya sa company ID. So kung for example po, binigyan kayo ng company ID na walang photo, hayaan niyo lang po yun, na gano'n, na walang photo. Kasi mave-verify naman nila yun kung for example may dala ka ding contract, may dala kang certificate of employment, so mave-verify yun ng immigration na talagang nagwo-work kayo doon. So kung walang photo na binigay yung company ID, hayaan niyo na, wag niyo nang dikitan pa ng, photo kasi possible na magkaroon siya ng issue sa immigration.
And 'wag po kayong magdala ng fake na certificate of employment. Mave-verify po 'yun ng immigration, and meron na ding nag-share sa akin na 'yun yung naging reason ng offload dahil fake yung, document, fake yung certificate of employment niya. So kung wala kayong work sa Philippines, wala kayong source of income, maghanap na lang po kayo ng mag-sponsor sa inyo na mag-provide ng affidavit of support. 'Wag na 'wag kayong magdala ng fake documents kasi magkakaroon lang kayo ng record sa immigration, and in the future, alam niyo 'yun, mahihirapan kayong mag-travel kasi nga nagkaroon na kayo ng record na may bitbit kayong fake documents. So ayun, approved leave of absence, excuse me, um, dapat, maipakita niyo sa immigration na uuwi pa kayo kasi meron kayong work, and maipakita niyo itong approved leave of absence na inaprubahan ng employer niyo yung pag-travel niyo, na mag-a-absent kayo sa trabaho niyo. So mas as in makakatulong po ito sa immigration kapag meron kayong approved leave of absence. Actually, sa visa application din, as in super importante ito siya. So ngayon kapag kayo ay government employee, for example, public teacher, so kailangan meron po kayong travel authority. May mga may isa nang nag-share sa akin nito, public teacher siya, na-offload, ito yung reason ng offload niya dahil wala siyang travel authority, wala siyang idea na kailangan daw pala kapag kayo po ay sa government po kayo nagtatrabaho, ito po yung pinakaimportanteng document na dapat meron po kayo na maipakita sa Philippine Immigration. Kasi kahit na kumpleto yung travel requirements niyo, kung wala kayo nito and nagtatrabaho kayo sa government natin diyan sa Philippines, ito yung magiging, posibleng dahilan na hindi kayo makaalis. Now kapag meron kayong business diyan sa Philippines, puwede niyo pong ihanda yung business permit and income tax return kung meron po. And then kapag kayo naman ay student, wala kayong work kasi nag-aaral pa lang kayo, kailangan meron po kayong school enrollment and validated school ID. Kapag student po kayo, almost the same lang po sa unemployed. Kailangan meron kayong sponsor, merong mag-sponsor ng travel niyo. So doon na papasok yung affidavit of support kapag sponsored yung travel. So eto na nga, kapag unemployed, importante na meron po kayong affidavit of support from your sponsor. So hinding-hindi ko talaga i-a-advice sa inyo na, um, 'wag na kayong mag-provide ng tawag niyan, oh, 'wag na kayong mag-provide ng affidavit of support kasi maraming nag-share sa akin ng, experience din na hindi na daw sila hinanapan kahit na unemployed sila. Hindi ko ito i-a-advice sa inyo kasi iba kayo ng case. Hindi kayo the same ng background, hindi kayo the same ng purpose of travel, iba kayo ng case. So, sa Philippine Immigration, case by case po doon. Yes, may mga naka-experience na hindi na sila hinanapan ng affidavit of support, pero meron din talagang maraming nakapag-experience na talagang hinanapan sila ng affidavit of support. Kahit nga employed sila, kahit meron silang source of income, dineclare na nila na, um, self-funded yung travel, wala silang sponsor, wala silang kakilala doon sa pupuntahan nilang na bansa, pero na-offload and then hinanapan ng affidavit of support. Kahit anong kahit anong explain nila sa officer na, ano naman, tawag niyan, wala naman silang sponsor, na kapag pinakita na nila yung bank certificate nila,
proof of employment, pero ang hinanap ng immigration sa kanila ay affidavit of support and guarantee, proof of relation sa sponsor, kasi nga hindi nila na-provide or hindi sapat yung financial capacity nila to travel. Kaya doon po, papasok na posibleng hanapan ka ng affidavit of support and guarantee. So kung sa tingin mo, sa sarili mo na, hindi sapat yung financial capacity mo, maghanda ka na lang ng affidavit of support kung for example meron kang relative na puwedeng mag-sponsor sa'yo. Yun talaga yung pinaka-best na tip ko sa inyo para maiwasan na ma-offload kasi isa po itong affidavit of support na reason na ma-o-offload talaga kapag ito yung hinanap and wala kayong maipakita sa immigration. So ngayon kapag ma'am, for example, minor po, may kasama po akong minor na mag-travel, ano po yung mga requirements? So kapag magta-travel po yung minor na hindi kasama yung parents, make sure na meron po kayong travel clearance. May nag-share sa akin na, "Ma'am, kasama ko yung kapatid ko pero hindi kasama yung parents." Kasama niya yung mga kapatid niya, pero merong isa sa kanila minor. Sila lang yung nag-travel, hindi kasama yung parents. Na-offload, hindi nakasabay yung minor nila na kapatid, kasi wala silang travel clearance. So kapag hindi niyo kasama yung parents na mag-sponsor and minor yung kasama niyo, make sure na meron kayong DSWD travel clearance. And for example naman, isa lang sa parent yung kasama na mag-travel. Hindi ko na-mention 'to. Kailangan niyo ng PSA birth certificate ng minor, and then notarized affidavit of support and consent from both parents or legal guardian. So ito kapag walang parents na mag-travel, ito po yung kailangan. Birth, notarized affidavit of support and consent, and then copy ng ID ng parents, and then DSWD travel clearance. And ngayon, kapag for example, isang parent lang, ang isang parent hindi makakasama sa pag-travel, so eto po yung requirements: birth certificate, notarized affidavit of support and consent from the parent not traveling. And then kailangan po nakalagay doon yung travel details and na, okey sa kanya na mag-travel yung anak niya na hindi siya kasama, na isang parent lang. And then copy ng parent na hindi makasama sa travel. So ayan, ayan po yung, possible requirements kapag meron po kayong kasama na minor. Pero kung kasama niyo, mag-asawa, kasama niyo yung anak niyo na minor, kailangan niyo lang ng birth certificate. Hindi niyo na kailangan ng travel clearance kapag kasama niyo both parents yung anak na minor. And ngayon kapag senior citizen, so I think na-remember ko may nag-comment din nito kung ano daw ba yung mga travel requirements kapag senior citizen ang magta-travel. The same travel requirements po, yung na-mention ko kanina, ganun lang din po yung, itong basic requirements, ganun lang din po, proof of financial capacity din, and then kapag sponsored, kung anak yung sponsor, mataas yung chance na hindi na kayo hanapan ng affidavit of support. So the same requirements, pero since kayo ay, senior citizen, ayun nga na-mention ko kanina, importante na meron po kayong travel insurance kapag senior citizen po kayo. Possible po itong hanapin ng immigration. Kasi 'di ba kung napanood niyo yung balita na yung isang senior citizen na wala siyang travel insurance and then ayun, sobrang laki, um, ng nagasto nila, ng pamilya niya para, maipadala yung,
labi niya sa Philippines. So, kasi sa travel insurance, isa po yun na maka-covered yung repatriation, medical expenses sa ibang bansa. So ayun, importante po ito sa mga senior citizen na merong travel insurance, and then kapag for example meron po kayong maintenance, ito hindi po ito siya necessary, pero mas maganda kung kayo ay senior citizen and meron kayong, maintenance na tini-take, so mas okey na meron po kayong dalang maintenance prescriptions or medical certificate. Kung meron kayong mga dala-dalang, medicine, mga gamot sa ano niyo, sa tawag niyan, sa luggage niyo or sa hand carry, kung iko-question ito ng customs, at least meron kayong maipakita na gamot niyo 'yan siya. And then doctor's clearance if the senior has a known health condition and will be on a long haul flight. So kapag again, hindi ito siya necessary, pero mas maganda kung meron kayo nito, para sa safety niyo na din. And then kapag, magbo-book kayo ng, flight, actually nakita ko na 'to, puwede niyong parang puwede kayong mag-request ng assistance kung kailangan niyang kung kailangan niyo ng assistance sa airport mismo. For example, sa mga senior citizen, kapag magbo-book kayo ng ticket, mas okey na i-request niyo sa airlines na kailangan niyo ng assistance para, prepared sila pagdating niyo sa airport, prepared sila kung ano yung mga dapat gawin para ma-assist kayo. So, mas maganda talagang i-declare. Kung meron kayong mga senior citizen na family member na mag-travel, make sure to declare sa ticket niyo na kailangan ng assistance. Hello kay Jefferson. So, i-insert natin itong first question natin. Hello, Jefferson. Government official po ako, ma'am, planning to go to Dubai. Beside of travel authority, ano pa kaya ang possible na hanapin ng immigration? So, thank you din po, Jefferson. Eto yung na-mention ko po kanina, ito po yung basic na travel requirements po natin diyan sa, Philippine Immigration. So, bukod po sa travel authority niyo, itong passport, visa, and then round trip flight ticket po, and then hotel booking kung magho-hotel po kayo doon sa Dubai, and then itong travel insurance ay optional lang po pero mas okey, nire-recommend po ito ng immigration na dapat meron tayong travel insurance. And then, proof of financial capacity kapag kayo po mismo yung gagastos ng travel niyo, kailangan maghanda po kayo ng bank certificate and bank statements. And then, so dahil kung hindi po sponsored, hindi po ito kailangan, itong affidavit of support. So kapag self-funded, ito po. And then proof of occupation, certificate of employment, company ID, approved leave of absence, and then travel authority. So, yun lang naman po yung basic na, travel requirements natin sa Philippine Immigration. So, yung mga na-mention ko po na itong sa minor, senior, ito po ay, tawag niyan, itong other requirements na na-mention ko dito like affidavit of support ay depende lang po kapag sponsored yung travel. And possible din kasi may mga nag-share din ng experience nila na hotel, ticket, at passport lang yung hinanap sa immigration. Possible po yan siya kapag hindi kayo nakitaan ng immigration ng mga red flag, kung nakita nila na talagang, um, tawag niyan, genuine yung purpose of travel niyo and walang problema sa requirements niyo, sa documents niyo, possible na passport, hotel, at ticket lang yung hahanapin sa Philippine Immigration. So itong mga proof of financial capacity ay supporting documents. So hindi talaga lahat, like maghahanap ng bank certificate, gano'n. Hindi lahat ng traveler hinahanapan nito, pero mas okey na provide kayo lalo na kapag self-funded yung travel. So yun po,
Mr. Jefferson, I hope nasagot ko po yung tanong niyo. Eto lang naman po yung basic, travel requirements kapag tourist or visit yung purpose of travel. And then, ngayon naman po, eto po yung kapag kayo ay magta-travel na immigrant visa. Ano ba yung immigrant visa? So, ang immigrant visa po, yun po yung mga long-term stay or long-term visa. Kapag long-term visa yung hawak natin or longer than 90 days yung stay natin sa ibang bansa, eto po yung possible na hanapin sa immigration. So, immigrant visa or residence permit. First time immigrant. Kapag first time niyo pang may hawak ng residence permit or first time niyong lalabas ng Pilipinas na immigrant visa or long stay visa yung hawak niyo, eto po yung mga requirements. Passport, visa or residence permit, CFO certificate, eto po yung pinaka common reason ng offload kapag yung purpose of travel niyo ay, titira na kayo sa ibang bansa or longer stay na kayo sa ibang bansa, kailangan niyo pong mag-attend ng CFO seminar muna bago kayo mag-travel. Again ha, ito po ay para sa mga first time immigrant. First time immigrant, ito po yung mga requirements niyo. And then proof of relation with the petitioner, kung sino po yung petitioner niyo. For example, kung ang magpi-petition sa inyo ay asawa mo, kailangan meron ka ding marriage certificate. Kapag naman family member, kailangan meron pong birth certificate to prove your relation. Ngayon, kapag for example naman, fiancé or marriage visa yung hawak niyo, magpapakasal kayo sa ibang bansa and at the same time, doon na kayo maninirahan. So, kailangan kahit na long stay yung visa niyo, pero ang purpose of travel niyo ay magpapakasal sa ibang bansa, kailangan niyo pa rin maghanda ng proof of relationship sa petitioner niyo. Lalo na kapag, kahit na foreign or Filipino national yung, petitioner niyo, yung pakakasalan niyo sa ibang bansa, kailangan meron kayong proof of relationship. Photos together, chat conversation, proof of gifts or remittances. So ayan, and then copy ng ID ng petitioner. So eto lang naman po yung mga requirements kapag first time immigrant visa holder po kayo or first time, residence permit holder. So kailangan pa ba ng return ticket? 'Di ba longer stay na, nagbabalak na tayong mag-settle or manirahan sa ibang bansa, kailangan pa ba ng return ticket? Kapag long stay na po or residence permit na yung hawak natin, okey lang po na one-way ticket lang. So ngayon sa experience ko before, um, nung FRV na yung hawak ko, Family Reunification Visa, actually, hinanapan ako sa immigration ng return ticket. Sabi niya, "Ma'am, meron ka bang return ticket?" Sabi ko, "Wala po." Kasi mag-a-apply po ako ng residency sa pagdating ko sa, dito sa Germany. So, yun lang po yung sinagot ko sa kanya. Sabi ko, "Wala po kasi mag-a-apply ako ng residence permit." So, sabi niya, "Oh, okey." So, sabi ng immigration officer, "Okey." So, kapag long stay, hindi na po talaga necessary na mag-provide ng return ticket. Sa short stay lang po ito kailangan talaga. So, hello po kay Wise Wild Weng. Hello po, ano po ba first process 'pag direct hire po ma'am? Yung Norwegian friend kasi namin may balak i-hire kami pero hindi po niya din alam anong first step. So, hindi kasi ako nag-a-assist ng, working visa, pero sa pagkakaalam ko kapag direct hire,
kapag direct hire po kayo, bale yung employer niyo talaga yung dapat na first magpa-process. For example, kung sa Norway, so siya dapat yung magpa-process like for example ng contract, and then if kailangan pa ng mga legalization or whatsoever, gano'n, ayun, yung employer talaga yung pinaka dapat na mag-process. Pero 'pag for example, na-process niya na, may contract na, may gano'n, kung ano yung nasa checklist ng Norwegian Embassy, kung ano yung nasa checklist nila, ifa-follow niyo lang kung ano yung mga requirements doon. And then, of course, kapag working visa yung hawak, yung DMW, yung Department of Migrant Workers, dapat, magre-register din po kayo doon para makakuha kayo ng, Overseas Employment Certificate. Isa yon sa pinaka-importanting document kapag working visa yung hawak niyo, yun yung hahanapin sa immigration, Overseas Employment Certificate from DMW. So ayun po, may chance po ba ma-offload 'pag working visa? Um, Merong mga na-o-offload kapag working visa kapag walang OEC, yung Overseas Employment Certificate. Sa mga OFW, yun talaga yung, hahanapin sa immigration sa inyo, yung pinakaimportante. Kaya before kayo mag-flight, contact kayo sa DMW, Department of Migrant Workers, sila yung mas may alam kung ano yung mga kailangan ng OFW. So ayun, sana nakatulong po yung sagot ko. And thank you din po na nandito kayo sa live natin. So ayun na yung na-mention ko, kapag first time immigrant, kapag long stay visa po yung hawak niyo, ito po. Pero kapag for example, "Ma'am, magbabakasyon lang po kami." Meron na po kaming residence permit and then magbabakasyon lang po kami sa Pilipinas. Ano po yung hahanapin sa Philippine Immigration kapag babalik ulit sa ibang bansa? So eto lang po, passport and residence permit. Yan lang yung, hahanapin sa immigration. Depende kung ano yung hawak niyo, visa ba, residence permit ba, or any certification like for example, Fictions Bescheinigung, yung, um parang ano siya, extension ng pag-stay dito sa Germany. Anything na kung anong document na meron kayo na puwede niyong ipakita na puwede kayong mag-entry sa bansa, sa babalikan niyo na bansa. So ayun, yun lang yung ipapakita niyo kapag, hindi niyo first time na mag-travel na residence permit yung hawak niyo, magbabakasyon lang kayo. So ngayon, eto na po yung second topic natin. Ano yung mga common reason ng offload sa Philippine immigration? Ano nga ba yung mga reason na, bakit ma-o-offload sa Philippine immigration? So, of course, kapag incomplete, hindi kumpleto yung requirements natin, and, may hinanap yung immigration officer and hindi natin naipakita, talagang posibleng, ma-o-offload tayo. So alam niyo sa Philippine immigration nakikita ko din, na-notice ko din, um, for example may hinanap sila na document and then hindi natin mai-provide, and then for example talagang, tawag niyan, makiusap tayo sa kanila na i-consider, meron pong officer na nagko-consider na okey lang kapag for example hinanapan ka ng affidavit of support, pero wala ka nun. Pero, pakiusapan mo like meron kang ibang other like alternative na documents na maipakita, possible ma-consider yun ng immigration. Pero meron pong officer na talagang hindi, hindi yun mako-consider kapag wala yung hinanap nila, ma-o-offload ka talaga. So parang may cases din na gano'n, depende sa immigration officer na mag-inspect sa'yo. So gano'n. So kaya naman mas okey na din na kumpleto yung requirements niyo para
magkaroon kayo ng confident, 'di ba? Hindi kayo masyadong kabahan kasi alam niyo sa sarili niyo na kumpleto. May mga ano kayo, may mga bala kayo, may mga weapon kayo para sa immigration. Hindi kayo matatakot kasi kumpleto yung requirements. So, 'wag kayong magdala ng fake documents kasi mave-verify po 'yan ng immigration. And inconsistent answers during inspection. Makikita 'yun ng immigration kapag alam mo 'yun, hindi tugma yung mga sagot mo. And then iba na yung sagot mo doon sa documents na hinanap ng immigration sa'yo. For example, um, sabi mo magtu-tour ka lang, pero pagdating doon sa ibang requirements, nakalagay may ivi-visit ka pala. May imi-meet ka palang foreigner doon sa ibang bansa. Pero sinabi mo na, "Magtu-tour lang po ako, wala po akong imi-meet, ako lang. Wala akong kasama, wala akong kasabay." Gano'n. Pero yung totoo meron pala at makikita for example, hindi mo napansin, may document ka palang something na makikita ng immigration na meron ka palang imi-meet, meron ka palang ivi-visit, gano'n. So, hindi na consistent yung answer mo. And for example, kabang-kaba ka na talaga, kinakabahan ka, hindi mo na alam ano ba ang dapat isagot sa mga tanong ng immigration officer. Kasi 'di ba the more na kinakabahan tayo, the more na, parang mame-mental block tayo, hindi natin alam kung ano yung, dapat nating isagot. So, hello Lori Ann, sabi niya dito, "Need po ba ng CFO kapag visit visa? Hindi na po kailangan ng Hindi na po kailangan ng CFO kapag visit visa." Yun po yung maganda kasi nagsimula yun noong September 2023 na official na hindi na kailangan ng CFO kapag short-term visa yung hawak natin. For example, tourist lang tayo, magtu-tour tayo kasama yung foreign partner natin or ivi-visit natin yung foreign partner natin, hindi na kailangan ng CFO. Official na po yun siya. So, hahanapin lang po ang CFO kapag eto, um, immigrant visa yung hawak natin or residence permit yung hawak natin. Kapag for example, spouse visa, fiancé visa yung hawak natin, ayun, hahanapin na po yung CFO. Hinahanapan pa ba yearbook sa immigration? Hindi na po actually yung ano, yung tawag niyan, yung issue about sa yearbook, I don't know kung talagang naghanap ang officer nun kasi, as in hindi siya related na sa travel. Anong anong gagawin natin sa yearbook 'no, na magta-travel tayo, dala-dala natin yung yearbook. So hindi po yun siya as in kailangan sa immigration. So yung mga na-mention ko na supporting documents, hahanapin lang po yun siya, depende sa case niyo, case by case. Pero yung yearbook, as in hindi rin ako makapaniwala sa issue na yun, na hinanapan siya ng yearbook. Though meron ding nag-ano sa'kin, may nag-share, yung hinanapan siya ng birth certificate, ng family tree. Kasi yung sponsor niya ay malayo na relative. For example, as in malayo na talaga. So, ang hinanap sa kanya ng immigration ay yung birth certificate na magpapatunay na talagang relative sila. So, for example, ang sponsor niya ay pinsan ng pinsan niya. So, kailangan niyang i-provide yung birth certificate na magpatunay na pinsan yun ng pinsan niya. So, parang gano'n, possible 'yun siya mangyari. So, case by case talaga sa immigration. So, kung ano yung case niyo, possible maghahanap ng extra documents ang immigration. So, next po na common reason is no clear purpose of travel. So, ano ba 'to? Hindi clear. For example, ayun nga yung sinabi ko kanina na tawag niyan, tourist yung sinabi niyo, dineclare niyo sa immigration na magtu-tour lang po ako, pero
iba pala talaga yung pinaka-main purpose of travel. So ayun nga, kung paano po tayo the way we answer yung immigration officer and yung ano natin, yung parang body language, kung paano tayo mag-react sa mga questions nila, makikita po nila yun kung nagsasabi ba tayo ng totoo or kung meron tayong, tinatago. Kung, nagsisinungaling tayo, makikita po yun ng immigration officer. So, once na kapag nakita nila na hindi ka nagsasabi ng totoo, iba pala talaga yung purpose of travel mo, parang magsususpetsa sila sa inyo, ayun na, dadaan na kayo sa secondary inspection. So, kapag tayo ay dadaan sa secondary inspection, doon na po mangyayari ang further interview, further questions, kung ano-anong questions na ang mangyayari doon. And maghahanap ng extra supporting documents doon sa secondary inspection. Kasi meron siyang first and second inspection. Yung first talaga, ang hahanapin doon is yung passport, boarding pass, and visa. Yun lang. And then, limit lang po doon yung first inspection. For, I think mga nasa 3 to 5 minutes ang limit nila sa first inspection. Hindi lang ako sure ha, pero limit lang talaga. As in, dapat short yung inspection sa first. And kapag nakita ng immigration officer na may red flag or something na hindi ka nagsasabi ng totoo, yun yung makita nila, magsususpetsa sila sa'yo, yung mga documents mo hindi nagkatugma-tugma, ipapasa ka nila sa secondary inspection. Kasi nga dito sa first ay limit lang yung ano nila, yung pag-inspect nila sa mga traveler. Ipapasa ka nila sa secondary inspection, yun na yung sa likod, sa likod nila. And then doon, magtatanong at magtatanong ulit sila doon. Parang ve-verify nila kung ano ba talaga yung purpose of travel, ano yung problema, ano yung issue sa ano mo, sa travel mo or sa documents mo. Ayun, magtatanong sila and then maghahanap ng extra documents. And kapag hindi na satisfied yung immigration officer sa secondary inspection, ayun na, sila na yung magde-decide na hindi ka i-allow na mag-travel. So, ganun po yung proseso sa immigration. Pero kapag doon sa first inspection pa lang, nakita na ng immigration na walang problema sa documents mo, okay ka naman, the way you answer, parang talagang totoo naman. Talagang totoo naman, pero in real, hindi pala. Yun, alam mo yun, yung marunong kang magtago, ay walang, hindi magkakaproblema. Pero kung hindi ka marunong, ay magkakaproblema talaga. So, meron akong isang client na first time niyang mag-travel to Europe and then sponsored siya ng parents niya. And then, sabi niya, nag-share siya sa akin ng experience niya na sa immigration parang parang nagulat pa yung officer na first time niya palang mag-travel. Hindi pa kasi the way siya na, the way he handle herself, alam mo yun, the way he present himself, the way he present himself ay parang as in confident siya, yung para siyang frequent traveler. Nakita ng immigration na parang parang ilang beses na siyang nag-travel sa ibang bansa. So, nakita ng immigration officer yun, hindi hindi man lang siya dumaan sa secondary inspection kahit na, sponsored yung travel niya. And solo travel, first time. Kasi yun yung, yun yung mga red flags sa immigration kapag first time, solo, and sponsored travel, yun yung, pinaka-common na mag-a-undergo ka ng secondary inspection. Pero of course, hindi naman ibig sabihin kapag pinapasok ka doon sa likod ay ano na, ma-o-offload ka na, hindi pa naman, meron ka pa ring chance nun. So depende na lang yun sa'yo kung paano mo, parang how you fight for your right to travel, gano'n. So magkakaroon ka pa rin ng chance naman.
na para hindi ka ma-offload. And then eto na nga, nervous or suspicious behavior. Kapag sobrang kinakabahan ka, maiisip ng immigration officer, "Bakit kabang-kaba naman 'to siya, may tinatago ka ba? Bakit ka kinakabahan?" So, ayun nga, kung legal yung travel natin, legal yung mga requirements natin, kumpleto yung requirements natin, hindi natin kailangan kabahan or matakot sa immigration. Walang rason para matakot, walang rason para sobrang kabahan. Kasi ayun nga, yun yung magkakaproblema kasi hindi na natin alam paano ba sila sagutin, kasi nga sobrang kinakabahan ka na. So, kung legal naman, kung wala ka namang tinatago, hindi ka naman mag-i-illegal or wala ka namang bitbit na kahit anong illegal diyan sa travel mo, hindi mo kailangang matakot. As in labanan niyo talaga yung kaba niyo. 'Pag napangunahan ka ng kaba ma'am, mental block ka talaga, totoo. So, alam mo nung ako kasi 'di ba na-experience ko na din ma-offload sa immigration. So, after kong ma-offload, every daan ko sa immigration as in yung kaba ko grabe. As in para akong na-trauma sa immigration. And kahit nga long-term visa na yung hawak ko, kinakabahan pa rin ako. Pero iniisip ko talaga kapag nasa immigration na ako, wala silang reason na i-offload ako kasi kumpleto na yung requirements ko. Yun yung palagi kong iniisip. Wala silang rason para i-offload ako kasi kumpleto yung requirements ko. Hindi illegal yung travel ko. Wala silang rason para i-offload. So yun yung nakatulong sa akin na parang magkaroon man lang ako ng confident and para hindi masyadong alam mo yun parang magpa-panic ka na kasi kapag sobra kang kinakabahan, ayun. So labanan niyo talaga yung, nerbiyos niyo. Think positive lang talaga para 'pag, doon na kayo sa immigration masagot niyo sila ng maayos. So eto na nga yung tips, nauna na yung tips natin. So para ma-avoid na ma-offload kayo sa immigration, prepare all, the requirements, yung mga posibleng requirements na hahanapin, itong mga na-mention ko kanina. So i-prepare niyo lang po yun, ihanda niyo lang yung mga documents na yun. And then mag-print kayo ng hard copies ng mga documents niyo. Mas maganda na meron kayong hard copy. Actually, in-advise po talaga ito ng, um, immigration na hangga't maaari hard copy yung mga documents niyo at hindi yung digital, like for example, ipapakita niyo lang sa smartphone, sa phone niyo or kung saan niyo ba ipapakita, mas ano sa kanila, mas mabilis nilang ma-verify yung documents kapag may hard copy, as in nasa papel talaga yung mga documents. Sana isipin din nila yung time, money, and effort. Hindi basta-basta 'pag ma-offload siguro kasi sobrang mahal ay naku, sobrang mahal ng ticket. Talagang, as in sinabi mo pa sis, yun yung as in yung experience ko nung na-offload ako, hindi ko alam, anong gagawin and hindi na puwedeng ma-refund yung ticket lalo na kapag hindi ka nag-avail. Kasi kapag mag-book tayo ng ticket, puwede niyong i-avail yung mas mahal siya kasi refundable. Pero kapag yung basic lang yung ibo-book natin na ticket na hindi siya refundable, so kapag kahit ano pang mangyari, for example ma-offload ka, kasi yung offload hindi po yun siya parang valid reason. Kasi once na kapag nakapag-check-in ka na, automatic yun sa airlines na nakapag-check-in ka na. So, usually puwede ka lang mag-refund within 24 hours bago yung flight mo. I mean oo, 24 hours bago yung flight, yun na yung pinaka-early. Pero kapag ano na, less than 24 hours, hindi na sure kung ma-refund pa yun. So ayun, talagang hindi ko na-refund yung ticket ko nung na-offload ako. Yeah, charge to experience, grabe yung experience na yun.
And then practice answering common questions. So yung common question lang naman sa immigration, saan ang punta mo? Anong gagawin mo doon sa bansang pupuntahan mo? Um, Sino yung bumili ng ticket? So itong mga question na 'to, ito talaga yung, um, tinanong sa akin dati. Saan ka pupunta? Anong gagawin mo doon? Sabi pa kahit na long stay visa na yung hawak ko, sabi nung officer, "Magtu-tour ka ba doon, ma'am?" Sabi ko, "Hindi po." Kasi 'di ba FRV yung hawak ko, Family Reunification Visa. Sabi niya, "Magtu-tour ka ba doon, ma'am?" Sabi ko, "Hindi po, magre-reunite po ako sa asawa ko." Sabi niya, "Anong nationality ng asawa mo?" Sabi ko, um, "German po." So ayun, and then possible tanungin kayo kung for example magtu-tour lang kayo, tanungin kayo kung hanggang kailan kayo doon, ilang days kayong mag-i-stay doon, kailan yung balik niyo sa Philippines. Same question kaya ma'am 'pag working visa? So kapag working visa naalala ko kasi OFW din po ako before, may naalala ako, actually kapag OFW ka, wala masyadong tanong, magtatanong lang yan sila saan saan ang destination mo, anong work mo doon, gano'n. Kapag kumpleto yung requirements wala yan silang masyadong question lalo na kapag may OEC ka na, may work contract. Kasi 'di ba kapag nag-agency, nilalagay ng agency lahat ng documents sa isang envelope. And nung ako kasi meron akong agency before, pinakita ko lang sa immigration officer yung envelope na ni-ready ng agency sa akin. So pinakita ko lang, ayun tiningnan ng officer and then okey na. Yun lang yung tawag niyan, tinanong sa akin kung saan daw ako pupunta, anong work ko doon, ayun. So usually kapag working visa, hindi masyadong hindi yan sila ano, huwag kayong matakot itong mga kung first time niyong mag-OFW, first time niyong mag-travel, as an OFW, hindi, tawag niyan, hindi gano'n ka-strict ang immigration kapag kumpleto yung requirements niyo. OAC yung pinakaimportante, Overseas Employment Certificate na galing sa, DMW. So walang problema sa working visa, wag kang masyadong matakot kapag kumpleto yung requirements. So ayun, ayun yung common questions sa Philippine Immigration. So yung questions po nila doon, magdedepende kung ano yung isasagot niyo. Yung follow-up question ng immigration officer, depende sa sagot niyo. For example, tatanungin ka, "Anong gagawin mo doon?" Sabihin mo, "Magvi-visit po ako sa sa AFAM ko." So possible, yung next question, about your boyfriend, about your AFAM. Possible na doon na magbe-base yung question kay AFAM. And sa relationship niyo, kailan kayo saan kayo nagkakilala, gaano na kayo katagal na magkarelasyon, gano'n. Nag-meet na ba kayo, nag-visit na ba siya sa Philippines? So gano'n. So depende talaga 'yan sa case niyo. Yung mga questions nila, depende sa isasagot niyo sa immigration, depende sa mga ide-declare niyo. Kaya hangga't maaari, yung isasagot niyo kung ano lang talaga, isang tanong, isang sagot, gano'n. Wag na kayong mag-explain kung hindi naman tinanong ng officer sa inyo para, alam mo 'yun, hindi na sila magtanong-tanong pa ng kung ano-ano, gano'n. And ayun, be polite, smile, and answer confidently. Um, Alam ko maraming nagagalit sa immigration natin diyan sa Philippines dahil nga, maraming mga na-o-offload, maraming mga nagse-share ng story nila, mga negative feedback ng immigration. Pero kahit ganyan, wag po tayong magpakita ng yung parang wala na tayong respeto sa kanila. Kasi 'di ba, um, ginagawa lang din nila talaga yung trabaho. Though may iba na, parang biktima sa
inconsistency ng immigration. Pero ikaw kung alam mo na, legal naman yung travel mo, magpakita lang din tayo ng positive vibes sa immigration. So, smile pa din tayo. Kung for example, nagtanong na sila ng mga question na hindi naman related sa, travel natin. So, answer nila kung ano man yung question nila. Hindi natin kailangan magalit or, ayun nga, magpakita ng, tawag niyan, disrespectful sa immigration officer kasi ayun nga, ginagawa lang nila yung trabaho nila. And kailangan confident tayo sa travel natin para makita yun ng immigration and hindi sila alam mo yun, hindi nila maisip na magtanong pa ng kung ano-ano sa atin. So, positive lang tayo, confident, yun talaga yung makakatulong sa atin. Wala po daw kasi agency doon sa Norway kasi ng advice yung kakilala namin sa attorney. So anyways is kung ano ka, direct hire, um, tawag niyan, napag-isipan ko din na gumawa ng video kasi meron ako nabasa actually about sa direct hire. Um, Kailangan mo lang talagang sundin yung procedure sa embassy para sa pag-apply ng working visa and then after that, kapag nakuha mo na yung visa, sa DMW ka na para makakuha ka ng OEC. So, once na kumpleto lang talaga yung requirements mo na galing sa employer, wala yan siya magiging problema kahit na, wala kang agency. Hello, hello po Vivian. Naiintindihan ko po na masaklap talaga ang pakiramdam na ma-offload. May question lang po ako, noong na-offload po kayo, nag-stay lang po kayo doon sa airport or umuwi muna kayo bago nag-attempt ulit? So, kasi 'di ba, ako po ay galing sa Davao. From Davao po ako and then doon ako nag-depart sa, NAIA Terminal 3, so sa Manila. Doon ako na-offload sa NAIA Terminal 3. Ngayon hindi po ako umuwi kasi, ang hinanap sa akin nun is CFO certificate and nung time na yun hindi pa official na hindi kailangan ng CFO certificate sa mga tourist or visit. Pero hinanapan po ako nun kasi nga 'di ba before pa yun, yun yung, actually marami akong kasabayan before na na-offload dahil sa CFO. So yun yung, reason ng offload ko, CFO. And then sinearch ko kasi sabi din ng immigration officer sa akin nun, tinanong ko, "Saan po ba ako makakakuha ng CFO certificate?" Sabi niya, "Dito po ma'am, mag-register lang po kayo online and then, mag-attend kayo ng," tawag niyan, seminar or ano bang tawag nun, sa kapag basta parang seminar lang din siya. And then makakakuha ka na ng CFO certificate. So yun, nag-register ako, after ko ma-offload, nag-register ako, naghintay lang po ako sa airport kahit na wala akong idea kung makuha ko ba yung CFO certificate on that night, kasi gabi yung ano ko nun, yung tawag niyan, yung travel ko. So, nag-register ako and then hinintay ko yung reply ng counselor ko pero walang reply. I think Um, pag as in nag-stay lang ako sa hotel and then pagkabukas na, saka nag-reply yung ano ko, yung counselor ko. And then muntik pa akong hindi mabigyan ng CFO certificate nun. So after nun kasi, ano pa pala siya it will take like 2 to 3 days pa pala nung time na yun bago makuha yung CFO certificate, nag-hotel ako sa Manila. And then, nakuha ko yung CFO certificate ko after mga 3 days. So, after ko makuha, nag-book agad kami ng flight, ng ticket ulit kasi hindi ko na-refund yung ano ko, yung ticket ko hindi ko na-refund. So, kailangan namin bumili ulit. So, yun and then, nung nag-travel ulit ako after 4 days, so pinakita ko yung CFO certificate. So alam niyo sa first inspection, tinanong pa ako ng immigration officer, "Ma'am, bakit ka na-offload?" Sabi ko, "Dahil wala po akong CFO certificate." "Ha?
parang naano pa siya, parang nagulat pa siya bakit ako hinanapan ng CFO certificate na magtu-tour lang naman ako sa Maldives. Sabi niya, "Ha, bakit, ano ka ba doon?" Tawag niyan, parang sinabi niya, "Mag-i-stay ka na ba doon? Maninirahan ka na ba doon sa Maldives?" Sabi ko, "Hindi po, magtu-tour lang po." Ha? Parang as in, yung immigration officer hindi siya makapaniwala na hinanapan ako ng CFO certificate. So after nun, dahil ako ay na-offload na, um, meron na akong offload history, nag-undergo ulit ako ng secondary inspection and then pero okey na, parang mabait na sila sa akin. Mabait na sila sa akin kasi meron na akong offload. Ayun yung napansin ko. So ayun, nag-stay lang ako doon sa first night, nag-stay ako sa airport and then nung nalaman ko na few days pa pala makuha, nag-stay ako ng hotel. So ayun, thank you din Vivian, salamat sa pag-share ng experience niyo. I can only imagine yung hirap, yung anxiety na nararamdaman niyo to think na pandemic pa yun. Sana mas naging malinaw sila sa rule nila, buti ngayon okey na. Kaya nga po, wala silang ano, wala silang official post about sa requirements, kung ano yung mga requirements talaga na hahanapin. Pero anyway, kapag magme-message kayo sa Facebook page ng immigration, makikita yun. I mean kapag magme-message kayo doon sa tawag niyan, official Facebook page nila and magtanong kayo doon kung ano yung mga documents, magbibigay sila doon ng ano, nagre-reply sila. Kasi meron akong client na talagang nag-message siya extra sa Facebook page ng immigration para malaman niya kung ano ba talaga yung requirements. So mas maganda yun kasi in case na mag-reply sila doon sa Facebook page and maghanap sila ng documents na wala doon sa sinabi nila, wala doon sa reply nila, meron kayong maipakita na ito lang naman po yung sinabi sa Facebook page. 'Di ba, parang i-question niyo bakit pa sila maghahanap ng extra na wala naman sa list. So puwede yun siya, puwede kayong, um, mag-message sa official Facebook page ng Bureau of Immigration ng Philippines, para meron kayong ano, maipakita sa kanila in case maghanap sila ng kung ano-anong requirements. And then act like you are a frequent traveler. So eto na nga yung nasabi ko kanina, kapag makita ng immigration na talagang meron tayong confident, yung parang kung for example, ide-declare niyo na tourist kayo, then act like a tourist, 'di ba? Kung ano yung purpose of travel niyo. So, dapat gano'n lang din yung ipakita niyo sa immigration and ayun nga, confident kayo. And then, arrive at the airport early to avoid any inconvenience. So, puwede sa mga hindi po nakakaalam, mag-o-open po yung airlines for check-in 4 hours. 4 hours bago yung departure. Mag-o-open na yan sila ng check-in kasi isa yun sa pinakauna nating, procedure bago tayo sumakay ng eroplano. Check-in and then immigration. So, mahaba ang pila sa check-in pa lang mahaba ang pila kapag international travel. So, after niyo sa check-in saka kayo makakapasok sa immigration. Sa immigration ay magpipila din. So, mas okey talaga na early kayo, 4 hours before your flight nandoon na kayo sa airport para makapag-check-in and undergo sa immigration. Para for example man na mag-undergo kayo ng secondary inspection sa immigration, ay meron pa kayong time. Kasi may mga cases na hindi man sila na-offload, pero dahil nag-undergo sila ng secondary inspection, medyo natagalan sila doon sa secondary inspection, ayun, napag-iwanan na sila ng flight nila, hindi na nakaabot. Na-experience ko yung na-experience ko yung ano, nandoon ako sa secondary inspection and then yung isang flight attendant, pabalik-balik na siya sa immigration para tanungin yung officer kung okey ba
kung puwede ba silang maghintay na para makapag-board yung traveler, yung passenger. So may gano'n ng nangyayari doon sa immigration. Hindi man kayo ma-offload, possible na mapag-iwanan ng eroplano dahil nga hindi na nakaabot sa departure. Dahil mahaba ang pila at nag-undergo ka pa ng secondary inspection sa immigration. So yun. So mas maganda na pupunta po tayo ng airport na mas maaga. So ayun, medyo natagalan po itong ano natin, itong live natin, 1 hour sobra. So thank you po sa sumabay sa akin dito sa live natin and for sure magla-live po ulit ako. Hindi ko lang sure kung kailan, pero ipo-post ko ito like 1 year, ay 1 year, ipo-post ko ito 1 week bago ako mag-live. So makikita niyo po, yung live kung kailan po ulit yung live natin para, kung meron kayong mga questions and yung next topic ko I think about visa. So thank you po Wise Wild Weng. Sana ay ma-share mo dito kung ano yung name mo para ma-mention ko yung name mo. Thank you sis and thank you Vivian sa mga sumabay sa akin dito sa live. Thank you po and sana makita ko po ulit kayo next live. Ay, thank you. Hi Roycine Lovisa. Ma'am, thank you sa time mo. Madami akong natutunan. Thank you din po talaga. Sana ay makita ko ulit kayo sa next live. And kung meron kayong mga questions, I think mapo-post itong live ko and puwede kayong mag-comment doon para tawag niyan, mapag-usapan natin sa next live. Weng po name ko. Thank you sis Weng, thank you. Thank you sis, thank you Vivian. And ayun nga, sana makita ko kayo next time. So ingat po kayong lahat and kung meron kayong, tawag niyan, questions and meron kayong upcoming flights or meron kayong upcoming visa application, good luck and sana ay maging successful po yung travel niyo, maging successful yung travel journey niyo. Thank you po, thank you. Bye-bye. See you po next time. Bye-bye.